mga KaWanders! Welcome na naman sa aking kitchen! Ngayon ay magluluto tayo ng napaka-espesyal katulad mo ng Maja Blanca. At bago tayo magsimula, please like and subscribe in my channel. Thank you! Audio Jungle. Bago natin isalang sa apoy ang mga sangkap, paghaluin muna natin ang evaporated milk at cornstarch. Ito ay upang maiwasan ang mga buo-buong cornstarch kapag niluluto na. Paghaluin mabuti hanggang sa ma-dissolve ang cornstarch. Ngayon ay ilagay natin ang ating coconut milk sa ating kawali. Pakuluin ito. Kapag kumulo na, ay pwede na nating ilagay ang ating all-purpose cream, condensed milk, and cream corn. Paghaluin ito at pagkatapos ay isimmer ng 6 to 8 minutes in low heat. Habang naghihintay tayo, ay atin munang i-prepare ang ating molder. After 8 minutes, ay pwede na po nating ilagay ang ating mixture na evaporated milk at cornstarch. Audio Jungle. Lagi itong haluin hanggang sa ma-reach mo yung desired thickness or consistency. Pag malapit na itong maluto, ay pwede na nating ilagay ang ating grated cheese. Ayan, para matunaw pa po ito at maihalo natin itong maigi sa ating mixture. So, ayan. Kapag malapot na talaga siya, ay pwede na po itong ilagay sa ating molder. Pagkatapos maglagay sa molder, ay palamigin ito bago ipasok sa refrigerator at i-chill ito ng 2 hours bago i-serve. Tchanan! Ito na ang ating Maja Blanca Espesyal! Ayan, ilagay natin yung ating grated cheese sa ibabaw, hiwain at ready to serve na po ito. Napakasarap nito. Ayan, para yan sa kanila. Yung akin yung nasa bowl. Ito po. Ayan. Ang sarap nito, guys. Yung tamis at saka yung cheese na nilagay natin ay nababalanse. So, ayan, guys. Ayan. Thank you for watching. God bless us all. Love you.